Yan, good day mga kamekaniko. So yan, Mazda to na naman. Ayaw umandar. Yan. So ilang buwan na to? Ilang linggo na kuya? Isang buwan na. Oh, mag-iisang buwan na natingga. Mazda to. Yan. So papaandarin natin ulit mga kamekaniko. Yan. So scan muna natin. Yan, natanggal pala yung manubila kaya umandar. Yan, wala siyang manubila mga kamekaniko. Yan, oh. Ganda ng Mazda to. Yan, oh. Natatanggal yung manubila niya, oh. Yan, nagbi-blink po yung ano, nuts niya. Yan, oh. So ayaw umandar talaga. Yan, o. Mazda 2 ayaw umandar. Yan, o. Nagbi-blink to. Yan. So scan natin to mga kamekaniko. Yan, tignan natin yung ano, scanner. So lumalabas lost communication with ECM, PCM. So nakikita natin dito mga kamekaniko, wala yung PCM. So ABS tapos restraint module lang yung airbag. So yan, titignan natin. So yan, chinik ko na rin yung power supply ng ECM mga kamekaniko. So good yung ECM, may supply pero wala dong ano lumalabas sa ano sa scanner. So nawawala siya. So yung communication lang talaga nawawala. So yan, check na rin natin mga fuse. So goods. So chinik ko lang yung injector, so wala siya. Wala. So ito yung titignan natin. Injector saka ano yung engine. So wala. Ito. So hanapin ko lang. So yan mga kamekaniko. So try na natin paandarin. So pa-start natin kay Busing. Start Busing. Yun, oh. Napandar na, umandar na. Yan. Yan, oh. Mazda to, halos isang buwan na natulog. Ayaw mandar. So napandar na natin mga kamekaniko. Yan. Oh, ha? Wapo ng ano, Mazda to. So check natin yung ano, scanner. Kasi may check engine pa rin. Yan, oh, may check engine pero mandar na. Clear muna natin. Yun, may lumabas na PCM. Pakita ko na. Yun, oh, ECM power relay. Yun, control circuit open. Yan, so yan yung salarin. Yan mga kamekaniko. Yan, rev natin. Yun, umandar na sa wakas. Yan, all goods na. All goods na si Mazda to. Yan, napandar na natin. Talaga ng tsamba natin, nakachamba ulit. Nakachamba tayo ulit mga kamekaniko. Yan, oh. Nakachamba ulit tayo mga kamekaniko. Yan. Nakachamba ulit tayo. May muling nabuhay na naman na halos isang buwan na natulog. Yan. The sleeping beauty nga, ika nga sabi ng ano ng may-ari. Mazda to. So halos dinagamit ng isang buwan. Yan.